I'm Ronald Gersandan. Yes, we are the owner of Piatom's Agoho Private Resort, yung mga cottages po. We started last June of 2020. Na-lockdown kami dito sa area. Tapos, nakita namin yung ganda. Yon, magandang hapon sa inyo mga idol. So ngayon nandito tayo ngayon sa isang lugar dito sa Malinaw, Albay, kung saan po ay pinunta natin yung tinatawag nilang Agoho Beach Resort. At kapartner po natin sa vlog na ito yung Piatom's Cottage with Madam Antoinette. Oy, maraming salamat muna kay Ma'am Antoinette for sponsoring our cottage sa vlog na ito. Siya po yung sponsor natin. At yun din yung tutuloy natin ngayon. Nandito nga tayo ngayon mga kaibigan sa Agoho Beach, kung saan po ay dito kayo mag-overnight at i-discover natin kung ano ba yung mga places and ano ba yung makikita natin dito. Kasi sa dinig-dinig ko ay magandang pasyalan daw to at maraming pine trees tulad din na nakikita ko ngayon. Maraming mga matataas at matatayog na pine trees na nandito sa aming lokasyon ngayon. At napakaganda, napaka-fascinating ng views dito. And yung surroundings talagang napakatahimik. Kung gusto nyo mag-unwind, perfect po itong place na ito. Dito po yan sa Hunop, Malinaw, Albay. So maya ipapakita namin sa inyo yung buong area nitong Agoho Beach. At itutour namin kayo dito sa kanilang mga cottages and yung mga pine trees na sobrang gaganda. Maganda rin dito mag-prenup sa mga ikakasal dyan. Maganda rin dito yung prenup. And sa mga yung magdidibo, maganda din dito. And nakikita niyo po sa aking likuran yung mga pine trees nila dito. At meron pa doon napakahaba po ng area. Kaya sobrang ganda kung ating bibisitahin itong Piatom's Cottage dito po sa Agoho Beach Resort located at Hunop, Malinaw, Albay. Bago natin ipagpatuloy ang kwentuhan, hayaan nyo akong ituro ko sa inyo ang daan patungo sa ating pupuntahan. Along the road lang naman po siya ng Malinaw, Albay. So pag galing ka sa Tiwi ay nandun siya sa left side, at kung papunta ka naman sa Tiwi at galing ka sa Tawaco ay nasa right side naman siya papasok. So pagpasok nyo po ay dire-diretso lang yung inyong dadaanan. Diretso nyo lang kasi medyo may distansya yung Agoho Beach Resort at yung Piatom's Cottage. Pwede naman po kayo magtanong-tanong sa mga madadaanan yung residente kung hindi nyo makukuha yung daan papunta doon. Pag nakarating na po kayo sa dakong ito ay medyo malapit na po kayo doon sa entrance o bukana papunta doon sa Piatom's Cottage at doon sa Agoho Beach Resort. Di nga nagtagal ay nakarating na kami dito sa entrance ng Piatom's Cottage at dire-diretso na agad kami para makapagsimula ng ating vlog for this day. Let's go! Na ito ay yung Piatom's Cottage, which is sila po yung sponsor natin sa vlog natin ngayon. At nandito sa ating tuturan yung kanilang mga cottages. Mamaya po ituturan namin kayo dyan sa loob kung gaano kaganda at gaano kalinis. And makakasama din natin si Madam Antoinette para samahan tayo na magsalo-salo dito sa kanyang Piatom's Cottage. So itong mga pine trees na nandito sa aking likuran, harapan at sa gilid na nakikita nyo dyan, ay ito po ay umabot na daw o inabot na daw ng 50 years or 1 century. Ganun po sila katatanda at hanggang ngayon ay nandito pa at buhay na buhay pa. Kaya so good din dito sa ng Malinaw, Albay kasi naaalagaan po nila ng mabuti itong ating mga pine trees dito na nabibigay kagandahan lalo sa beach, at tuloy-tuloy yung grow na mga pine trees na ito at tuloy-tuloy din yung pagbibigay ganda ng kalikasan dito at bigay atraksyon sa mga turistang pumupunta dito sa Piatom's Cottage at dito sa Agoho Beach.
ngayon sa dalampasigan ng Agoho Beach, kung saan nakikita po natin ang napakagandang view, ang napakagandang lugar na ating pinuntahan ngayon. Sobrang nakaka-relax ng utak, sobrang nakaka-relax ng buhay. Kung kayo po ay mamagawi po sa lugar na ito, ay huwag niyo pong palampasin na dumaan dito sa Agoho Beach Resort. So makikita po natin ngayon itong napakagandang dagat. Ay, medyo malalim po pala dyan, take note po ha. Medyo malalim po at pababa po itong gawing kanan natin. Dito po banda ay medyo pababa po yung mga buhangin and malalim po yung tubig dito pa lang sa harapan kung saan nandito ako ngayon at nakatayo. At mag-ingat po tayo kasi pababa po siya at malambot din yung buhangin. Pwede po tayong madisgrasya kung tayo po ay hindi mag-ingat. At yung current po ng alon dito kaya medyo po may kalakasan. Kaya po kailangan po natin kung may kasama tayong bata ay mas maigi po na wag po nating hayaang bumaba dyan na nag-iisa. O wag po nating hayaang maglaro dyan na nag-iisa. Bantayan po natin lagi nang maiwasan natin ang anumang distraction. Hello, good evening. I'm Antoinette Gatpandan. And I'm Ronald Gatpandan. Yes, we are the owner of Piatoms Agoho Private Resort, yung mga cottages po. We started last June of 2020. Na-lockdown kami dito sa area. Tapos, nakita namin yung ganda ng dagat, yung ganda nitong lugar. Tapos, na-inlove kami sa Agoho. So, ayan, dyan kami nagkaroon ng concept na ano kaya, we put up something dito. Out of dun sa small na place na yon, nag-put up kami. And, ang edge naman, so we named the cottages Piatoms because yun po yung combination ng ng mga anak namin, pangalan. So, we have 4 cottages in different colors. Each cottages po ay pinangalan namin sa mga anak namin. Newton cottages, Marco cottages, Pia cottages, and then Anton cottages. Ang concept niya is under the sea. Yun. So, ang mga naka-murals po doon or naka-paint doon ay gawa po ng nila Miss Kyla and Paulo ng Tabakurits. So, ayan. Ang ating mga magagaling po na painter ng Piatoms. And to give you a preview kung anong edge namin over other cottages, husband? Yes, alam naman natin na ang Bicol is malapit sa, di ba? Medyo malapit sa tamay ng bagyo. Kaya mapapansin nyo, yung kubo natin, kahit sabi natin made from kawayan, pero yung roof niya kasi, instead na nipa, ginawa natin siyang fiber asphalt. Para rain or shine, safe po tayo dun sa loob. Yun po yung pinaka namin idea kasi nga although maganda na po yung lugar dahil sa mga agoho, kanya lang kung nilalagyan din natin ng nipa, sabi nga, ang bigo nga is tama ingatan ng bagyo. Kaya instead na nipa, yun po yung nilagay namin. Masyado kaming in love sa Agoho. Nung dumating kami dito actually, hindi siya ganun talaga ka-develop. We are proud to say na isa po kami sa kauna-unahang nag-develop po ng lugar. But we see to it na hindi kami lumagpas doon sa peripheral po ng Agoho. Kasi, and then, hindi protect din po namin niya ang Agoho. Never po kaming nagpako or so, nakita namin kasi nung una is ang daming nagpi-prenuptial dyan, ang daming mga nagbi-video, ang daming walang matuluyan yung mga tao. So, we decided to come up with a small na cottage na meron po siyang kwarto na. At the same time, kauna-unahan po yan na may CR na maganda. At di tubig po, faucet po. Hindi po, unlike before na nag-iigib pa sa balon. So, yung tubig namin is nanggagaling sa tangke from here, going there. Plus, meron nila rin po tayong electric po dyan. So, may electric fan na po rin kami. Tapos, may charger. Yan. Lahat po yan made of, ang power source po natin is solar. Faucet, yun nga. Tapos, meron na rin po tayong solar lights. Yan.
Sa lahat po ng interested mag-upa sa aming cottage, meron po kaming page, Piatoms Agoho Private Resort. And then the contact number po is 0917-544-1418. Sa halagang 400 pesos lang po for 12 hours, minimum of 6, may enjoy nyo po yung cottages. May sarili na yung room, may malinis na CR, may patio po, kumpleto po tayo sa mga upuan. Yan. Come and visit us. Matapos po na napakagandang interview namin kay Ma'am Antoinette at sa kanyang asawa ay diretso na agad kami sa pagkainan para kumain kasi lahat kami ay gutom na rin. Siyempre hindi mawawala ang production team. Ayan, kain po tayo. At matapos nga kaming kumain ay ito naman ang aming ginawa. Tapos ng aming bonfire ay pumasok na kami dito sa isa sa mga cottages na aming tunuluyan ang Newton at magpapahinga na kami pagkat bukas ay panibagong episode na naman at day 2 ng ating adventure dito sa Piatoms Cottage and Piatoms Private Resort. Body come alive, skin on my skin, oh